Okay, hello everyone. Welcome sa lecture natin here in social psychology. Today pag-uusapan natin Chapter 4, Behavior and Attitude. This is a three-part series. Ito yung part 1 ko. So after this, meron pa akong dalawang lectures na ilalabas on this topic. Now, before we start to talk about behavior and attitude, meron muna kayong reflection activity. I want you to think about what's your stand on the following social issues? Letter A, gay marriage. Letter B, abortion. And letter C, premarital sex. Sa tingin nyo ba, ano ang pananaw nyo sa mga issues na yan? Do you feel good or do you feel bad about these issues? Do you generally agree or disagree? And as you do this reflection, gusto ko rin, just inside your head, no? Magbigay kayo ng mga short explanations that will justify your stand on the following issues. Ano yung mga maikli n'yong dahilan? Kung bakit kayo generally agree or disagree sa mga issues na yan? You can pause the video if you need to. Okay? Now, as I mentioned, ang topic natin is on behavior and attitude. Unahin natin i-define yung attitude. Attitude in social psychology means a person's evaluation or feeling on a given issue. Ano yung nararamdaman mo sa isang social issue? So, merong emotional component yung attitude. attitude. Although, attitude is a very cognitive variable. This is something that you think about. Pero itong mga bagay na iniisip mo, meron tong epekto sa'yo emotionally. Again, let me emphasize, you feel strongly about you simply fill in the blanks. No, sa tingin ko, tama o mali ito. Or in a more popular language, the way you see something that affects you emotionally is your attitude. Got that? Now, going back to that activity, to the, to the reflection, kaya natin ginawa to kasi gusto ko i-profile ninyo yung attitude nyo on those social issues. Okay, ang tawag doon sa activity na yan is attitude profiling. Di ba? Um, inisip nyo, in general, if you agree or disagree with these issues or do you feel good or do you feel bad about these issues. Kaya, yung attitude ng tao, anong itsura niyan? If you enter our psyche, it looks something like this. So, on top, ito yung, ito yung attitude mo in general about that issue and then underneath sa ilalim niyan ayan yung mga justifications mo why you believe or why you agree or disagree with that attitude Siyempre, hindi ito literal no nakapagbinuksan mo yung ulo ng tao you see this attitude no this is just a model okay so this is our stand about certain things in the social world and our justifications why that's our stand yan yung itsura ng attitude. Again, that's the point why we did this exercise. Okay? So, going back to my examples here, no? Ano ang itsura ng attitude ng tao towards gay marriage? Ganyan. How does a person view gay marriage? Is it correct? Is it not correct? Is it okay? Is it not okay? Do you feel good or do you not feel good about gay marriage? And then your reasons why, yan yung attitude mo towards gay marriage. The same thing with abortion. Ito 'yung pananaw mo. Ito 'yung stand mo about abortion. Ito naman 'yung mga reasons mo why that's your stand on abortion. The same thing with premarital sex. Okay? So again, inside our psyche, punung-puno tayo ng attitude on things that we see in the social world. Now, you might ask, if attitude is a cognitive variable that affects us emotionally, Why are we talking about attitude in social psychology? Hindi ba dapat pinag-aaralan ng attitude sa cognitive psychology? Now, the reason why we talk about attitudes in social psychology is because of this principle. Most of our social behaviors are based on the attitudes that we hold. Marami tayong mga ginagawa in our social world. Marami tayong mga ginagawa that can influence other people. Remember, social psych is all about influence. Okay? These social behaviors the influences that we have are shaped by the attitudes that we hold. That's the reason why kinakailangan talaga na pag-aralan natin yung attitudes. Kasi ang laki ng connect niyan, ang laki ng epekto niyan sa social behaviors that we do in our everyday social world. Sabi nga ni Ralph Waldo Emerson, no, "The ancestor of every action is a thought." What does that mean? Lahat ng behaviors natin, most likely, the reason why we do those behaviors is because of the attitudes that we hold. Kaya kung gusto natin intindihin yung social behaviors ng tao in the social world, which is what we do in social psych, anong gagawin natin? We should trace back social behaviors to a person's attitudes on those social behaviors let me give you some examples how this framework works okay halimbawa may isang tao ang attitude niya about education is education is important essential and worthwhile it's worth his time it's worth her money it's worth her effort yan yung attitude niya sa education Given that attitude, ano sa tingin niyo magiging social behavior niya in connection to education? This person is more likely to attend classes, more likely to listen to lectures, more likely to study for exams. Yung mga taong ganyan ng attitude sa education mahirap yayain yan Maglakwat siya. Yayain mo mag mag party, most likely hindi sasama yan kasi uunahin niya yung pag-aaral because again for that person, ang attitude niya about education is it must be the priority. Kaya yung mga yan, hindi, hindi mo na nagla-love life yan. Hindi mo na nagpa-party-party yan. Again, what explains why that person is like that? Bakit ganun ang social behaviors niya in connection to education? Kasi ganun yung attitude niya about education. Another example would be a person whose attitude about religion is like this. Kapag naniniwala siya na yung religion, it's essential for salvation. It is a very reliable guide how to live a person's life. Most likely, ano magiging social behavior niyan? Magiging church member yan. A-attend yan ng mga prayer meetings. Magbabasa ng Bible yan. Magdarasal yan in public. Why is that person doing those behaviors? Where is it coming from? From that person's attitude about religion. Kaya siya ganito, kasi ganon yung attitude niya about religion. Again, remember the principle. One way to make sense of social behavior is to trace it back to a person's attitude on that social behavior. Nagigets ninyo, no? Kaya, balikan natin yung mga examples kanina. Oh, and let's zoom in, letter C. Primarital sex. For those of you who agree that primarital sex is okay, I can make certain predictions or hypotheses in the scientific language. Ano yung magiging hypothesis, hypothesis ko for those of you who agree that premarital sex is okay, most likely in the future, if you have the opportunity to do it, you're more likely to do it. Or maybe in the past, because you agree with premarital sex, you have already done it. Yiba? Yung mga predictions ko can be wrong, pero ang taas ng chance that I'm right. Bakit? Paano ko nalaman? Kasi trinace ko yung attitude ninyo. In contrast, ganun din yung mga tao na nagdi sa premarital sex. If you disagree with premarital sex, more likely in the future, you will not do it. Or maybe in the past, you have not yet done it because you disagree with premarital sex. That's how powerful attitudes are. You can use um, attitude to predict What the person will do in the future or what the person has already done in the past. O kahit nga present, pwede eh. Basta alam mo yung attitude ng tao about a social issue, you can come up with a parang prediction what the person is currently doing about that in connection to that social issue. Kaya mahalaga talaga no, na pag-aralan natin yung attitude in connection to social psychology. Now, let's move on to reflection number two. You can just pause the video if you need to. Mag-isip kayo ng mga bagay sa buhay ninyo na alam mong mali yung behavior na to, pero at the end of the day, ginawa mo pa rin. Clearly, in your head, alam mong mali ito. Pero at the end of the day, ginawa mo pa rin yung sinasabi mong maling ginagawa. Okay? Pause the video if you need to. Now, the big question in connection to what we are discussing so far, do our attitudes always determine our social behaviors? Again, ang na establish natin dito na framework is this one. Our attitudes are translated to social behaviors. But again, a very hot question in the field of social psychology is, lagi bang nangyayari yan? And you will be surprised in connection to that question, studies show that most of the time, the answer is no madalas yung attitude natin hindi nata-translate sa behavior. That's the point why we did number two. Diba? Kung meron kang naalala sa buhay mo na ginawa mo yung number two, meron kang something na alam na maling gawin, pero ginawa mo pa rin at the end of the day, then you are one of the many people in our social world where you don't translate your attitudes to your behaviors. In fact, kabaliktaran pa nga 'yung ginagawa mo. Madalas sa buhay natin, 'yung social behaviors natin is in contrast in opposition to the attitudes that we hold. Okay, let me give you some example. Halimbawa, so, when we talk about infidelity, cheating in relationships. Meron akong tanong. How many percent of cheaters do you think know or believe that cheating is wrong? Ako ang rough estimate ko dyan, 100%. Lahat ng manloloko alam nila na masama ang manloko. But at the end of the day, tuloy pa rin sila sa panloloko. Tuloy pa rin sila na meron silang ibang minamahal other than doon sa taong committed sila dapat. I hope everyone agrees, no? Yung sa rough estimate ko na 100%. Wala naman sigurong manloloko na no sinabi mong masama yung ginagawa niya, doon pa lang niya nalaman na masama ginagawa niya at the very start, alam niya masama yung panloloko pero tuloy pa rin siya sa panloloko. Kaya may naalala akong song, no, in connection to that, if you know the song, Torn Between Two Lovers. I'm sure alam to ng mga parents ninyo. After this lecture, tanong nyo, Ma, paalam mo yung Torn Between Two Lovers? Alam nila yan. This song perfectly reflects this principle. Attitude does not always translate to behaviors. In one line of the song, ang sabi, Torn Between Two Lovers, Feeling Like a Fool. Loving both of you is breaking all the rules. Now, alam na alam ng kumakanta dito na mali yung sabay yung minamahal niya. Paano natin nalaman? Kasi meron siyang feeling torn eh. Torn between two lovers, feeling like a fool. Feel niya fool siya. Alam niya this person is breaking all the rules by loving two people at the same time. So klarong-klaro alam niya na mali. Kaya nga ang category niya sa behavior niya, breaking the rules eh. Kaya nga ang tawag niya sa sarili niya, fool. Kasi meron siyang ginagawang bagay na o meron siyang, meron siyang paniniwalang mali. Right? So yun yung attitude niya. Mali ang magmahal ng dalawang tao ng sabay. Pero ano ang behavior niya? Yung loving both of you. Alam niyang mali yung pagmamahal ng dalawang tao ng sabay, pero tuloy pa rin yung pagmamahal niya sa dalawang tao ng sabay. Got that? Attitude does not translate to behavior. Okay? So, pakinggan nyo na lang yung entirety of the song, no? ng torn between two lovers para makita ninyo yung pinaka-essence nung song. How attitude is not translated to behavior. Another example, there was this study. Marami makakarelate dito. Karamihan doon ng mga esudyante naniniwala 100% na masama ang mangopia. But, Most of the students whenever they are faced in a situation where they have the opportunity to to cheat ang taas na as nung chance that students will cheat Sino dyan nakaka-relate taas ang kamay Naniniwala ka naman na hindi mabuti ang mangopya masama ang mangopya it's unfair it's a form of deceit pero kapag nandoon kasi sitwasyon na mo mangopya yung attitude mo magiging walang kwenta right you end up cheating even if you believe that cheating is wrong. So don't ano ano uh, wag, wag niyo raw masyadong isa raw kayo sa maraming mga tao. As students na ganyan ang pananaw, naniniwala na mali ang mangopya but if given the opportunity, mangongopya. Okay? Now let's go back to that question. Bakit kaya? Ano kaya yung mga different factors kung bakit yung attitude natin does not translate to behaviors. Okay, pinag-aralan na to many times in the field of social psychology and in today's lecture, I want to share three factors why attitudes does not translate to social behaviors. Number one, one of the powerful reasons why attitude is not translated to behaviors is because of social pressure. Meron kasi tayong fear of social punishments. May mga pagkakataon sa buhay natin na merong mga tao na nakapaligid sa atin na tinatakot tayo na i-express yung attitude natin via our behaviors. And, you know, these people matters to us. Remember, impression management. Diniscuss natin to in some of my lectures. Ano sinasabi ng impression management as social creatures? What other people think about us matter. We always want to appear normal, average, even above average in front of others. Now, there are times na yung attitude natin is different from the attitude of the majority. And in those cases, kapag yung attitude mo salungat, opposite ng attitude ng majority, then that's the time most likely kakalimutan mo yung attitude mo to be translated to behaviors. Kaya ang gagawin mo na lang behavior yung katulad nung ginagawa ng marami. Kahit na yung behavior na yon is opposite of your attitude. One good biblical example of this would be yung nangyari kay Kristo. Diba? If you are reading the Gospels, this is the part where Jesus predicted His death. Sinabi niya sa mga disciples niya that very soon he will be entering Jerusalem where he would be suffering and he would be killed via the crucifixion. Siyempre, yung mga disciples felt bad about that prediction of Christ, especially who? Si Saint Peter. Kasi si Peter close na close kay Kristo. Ano ang attitude ni Peter sa sinabi ni Kristo? Ang sabi ni Peter, that will never happen to you. Walang makakagalaw sa'yo as long as I'm here. In a more popular language, over my dead body that you're gonna be crucified. Yun yung sinabi ni Pedro. Diba? But for those of you who read the gospel you know what happened. Fast forward, nagkahulihan na sa Garden of Gethsemane, lumabas si Judas, hinilikan si Kristo dinala si Kristo sa Sanhedrin, where he was tried. Diba? Now, let's focus on Peter's social behavior while Jesus was being tried in court. Right? That night. O, ano nangyari? Si Pedro, from afar, he was watching the trial of Jesus. And while he was doing that, may mga tao na nakarecognize sa kanya. Sabi ng mga tao, isa ka sa mga tao na dapat nililitis din. Because you were associated with that guy. Dapat kasama ka rin hinuli. So in these situations, what did Peter do? Ano yung social behavior niya? As you can see on the slide, ang sabi ni Peter, I don't know what you're talking about he said. He denied he knew Christ. And he did that the second time. He denied it again with an oath. I don't know the man. And then fast forward, talagang yung mga tao pinupush na dapat si Peter din hulihin. Ano sinabi ni Peter? Then he began to call down curses and he swore to them, I don't know the man. Peter denied Christ three times. You see the you see the disconnect between Peter's attitude and social behavior. Anong sinabi niya kanina? Ang tapang-tapang niya, over my dead body, walang gagalaw sa Ipaglalaban kita. Pero ano ang naging social behavior niya? He denied Christ three times. Why? Again, because of social pressure. Social pressure around us makes us disconnect our attitude to our behaviors. Now you understand how peer pressure works. Magandang halimbawa yung peer pressure no in connection to what we are discussing right now. Alam na alam naman ng teenager na masama ang drugs, masama ang maglasing, masama ang mag-shoplift. But at the end of the day, bakit ginawa niya pa rin? Bakit hindi niya translate yung attitude niya na masasama yung mga bagay na yon? Because there is pressure meron siyang group of friends na mahal na mahal niya na willing siya i-let go yung attitudes niya and do a behavior or set of behaviors opposite of his or her attitude. O, kaya, ang isang bagay na mahalagang gawin para sa mga taong papasok ng adolescence wherein malakas ang peer pressure is we teach them how should they maintain their principles. How should they maintain their attitudes kahit na merong social pressure around. Kaya bibilib ka rin sa mga tao na kahit may social pressure sa paligid nila na huwag i-translate yung attitude nila sa behavior nila, talagang push pa rin sila in sustaining the connection between their attitude and behaviors. Bihira yung mga ganyang tao. Many of us are easily swayed by the majority to discourage us in translating our attitude to our behaviors. Kaya isa to sa mga psychological skills no na dapat matutunan ninyo. Paano niyo masusustain yung translation of your attitude to your behavior kahit na merong social pressure? Factor number two, bakit hindi nagtatranslate? Yung attitude to behaviors is meron tayong feelings and moods. If you notice in factor number one, this is external. Uh, balikan natin. Oh, social pressure is external. Galing yan sa mga tao sa labas natin. Pero itong factor number two is internal. Nang gagaling yan sa loob natin. Kaya hindi nag-translate yung attitude mo sa behavior mo kasi meron kang mga certain emotions and feelings that disconnected your attitude to your social behaviors. As you can see here on the slide, ideally, dapat yung attitude mo matatranslate sa social behavior. If your attitude is red, your behavior must be red. Pero dumaan muna kasi sa gitna eh. Dumaan dito sa moods and feelings kaya ano ang ending? Imbis na color red 'yung social behavior mo, 'yung social behavior naging kasing kulay niya 'yung moods and feelings mo. So 'yung social behavior mo is no longer the expression of your attitude, rather it's the expression of your moods and feelings that you have. Now, this example, this framework is very abstract. Gawin natin concrete, no? And many of you can relate to this. Halimbawa, alam nyo na itong experience na ito. Sarap-sarap ng tulog mo, biglang nag-alarm yung telepono mo. Meaning, it's time for you to get up and prepare for school. Nag-alarm siya ng 6.30 a.m. One of the worst feelings, right? Yan yung isa sa mga ayaw nating naririnig tuwing umaga yung alarm clock natin kasi may pasok. No? Now, pag gising mo, alam mo naman, very clearly yung attitude mo is, you should go to school now. Kailangan mo na mag-prepare, bumangon ka na para mag-prepare ka na for school. That's your attitude. But, merong kukontra sa attitude mo yung feelings mo. You slept at 2.30 a.m. madaling araw kasi galing ka sa isang party so your body feel exhausted. And naparami rin yung inom mo in that party, meron ka pang hangover so masakit ang ulo mo. So pagod ang katawan, masakit ang ulo, at naalala mo pa na yung 7.30 a.m. class na papasukan mo is social psychology. At yung teacher doon, laging nakanektay. Ang teacher doon, yung mga examples tungkol sa Bible. At inis na inis ka. Naiirta ka sa teacher na yon yon So naghalo-halo na. Exhaustion plus physical pain plus irritability. Ano nangyari? Ah, ang ending, hindi nag-translate yung attitude mo sa behavior. Ang sinunod ng behavior mo is yung feelings mo. Got that? So, anong naging social behavior mo? Bumalik ka sa pagtulog, kaya anong naging social behavior mo? Absent ka sa klase. See? Hindi nag-translate yung attitude sa behavior because of feelings. Another example, when we talk about premarital sex, common explanation din yan why this happens among young people marami naman talagang mga young people, ang attitude nila is ayaw nila ng primordial sex. ba diba? Lalong-lalo lalo na for those na lumaki sa mga churches, lumaki sa mga Christian principles. ba diba? Tinuruan sila ng mga Bible verses, you flee from sexual immorality. Tapos, presidente ka pa ng true love weights sa eskwelahan ninyo. Namigay ka ng mga um, true love weights rings. Na yung mga taong nagsusuot niyan, dapat, yung virginity nila, ibibigay lang nila sa first night with their husband. First night with their wife. Ikaw ang presidente nun. Ikaw ang nagpauso niyan. Ganon kalakas yung attitude mo against premarital sex. Pero dumating sa situation where you were left alone with your partner. Eh, syempre, alam nyo na passion is strong, mahal na mahal nyo yung isa't isa. So, ito yung attitude mo. Premarital sex is wrong. But, your feelings in that situation, dalawa lang kayo sa isang place, walang makakita, meron kayong intimate moments. So, tumaas yung passion, tumaas yung excitement, tumaas yung curiosity, love, and then you felt physiological arousal, naghalo-halo na. Sobrang taas na ng feelings na overwrite na. Tama ba yung term ko na overwrite? Or na overpower na ng mood mo yung attitudes mo to the point na wala na 'yung attitude mo ano nangyari 'yung mood mo na 'yung nagdictate ng social behavior mo which is premarital sex so nasira mo na 'yung sarili mong principle sa sobrang lakas ng feelings mo na overpowered niya 'yung attitude mo therefore hindi na na-translate 'yung attitude mo towards your social behaviors you committed premarital sex now we understand mistresses bakit ang mga mistresses alam naman nila na mali yung ginagawa nila pero patuloy pa rin sila sa pagiging mistress. And this has been confirmed by many qualitative studies ha about mistresses. Hindi ko lang to gawa-gawa. Marami ng mga papers na sinulat in connection to the experiences of mistresses. Many of them they clearly know that what they're doing is wrong. Nagiging home wrecker sila. Merong pamilya na nasisira. Pero bakit tuloy-tuloy pa rin sila? sa pagmamahal ng lovers nila why because the feeling seems so right they are so in love with their lover Nagigets niyo yun clearly they know it's wrong but it does not feel like it's wrong it feels so right sobrang pagmamahal nila doon sa lover nila kaya willing sila i let go yung attitude nila na mali ang maging mistress may naalala na naman akong kanta in connection to this, no? Saving All My Love For You by Whitney Houston. Isa itong kanta ng isang mistress. If you know the song, o oh, yung mga parents nyo, I'm sure alam na naman yan. Tanungin mo yung parents mo. Maalam mo yung Saving All My Love For You, most likely alam niya yan. At meron palang ano, ha? Meron palang movie ito. Si Whitney Houston sa Netflix, if I'm not mistaken. It's a very good film. Napaka-psychological. You watch it. Anyway, so going back to this song. Oh, nasaan yung yung conflict between attitude and behaviors in the song? First lines pa lang kitang-kita mo na yung disconnect between attitude and behaviors. Eh. A few stolen moments is all that we share. You've got your family and they need you there. Alam na alam niya na mali yung ginagawa nila. Bakit? Stolen moments eh. Yun yung category niya sa pagmamahal niya doon sa lover niya. Stolen moments. Bakit kinakailangan niyang mag-steal? Bakit hindi hindi dapat? Bakit hindi na lang legal? Eh kasi nga bawal. Bakit bawal na meron siyang ganyang partner kasi yung partner niya may family. Got that? The partner has a family pero nagkikita pa rin sila through stolen moments. So alam niyang mali. Dito pa nga eh sa next line no? Ni resist pa nga niya kasi nga alam niya mali. I've tried to resist being last on your list alam niyang number two siya and it's wrong to be number two. Oh. pero nag-translate ba yung attitude niya sa behavior niya? Hindi. Kabaliktaran pa. So I'm saving all my love for you. Dapat tinitigil na niya 'yan, pero hindi. I'm saving all my love for you, mamahalin pa rin kita. Next verse of the song. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me find a man of my own. In fairness, meron siyang good friends. Nire-reinforce ng friends niya yung tamang attitude. Hindi tama na number two ka. Hindi tama na hindi ikaw ang priority. Dapat humanap ka ng lalaki na ikaw lang. Legit relationship. But each time I try, I just break down and cry. Nagtatry naman siya. Alam din naman niyang tama yung sinasabi ng friends niya. Pero at the end of the day, Ano'ng sasabihin niya? I'd rather be home feeling blue so I'm saving all my love for you. Ganyan niya kamahal yung lover niya na willing siya i let go, yung principles niya for the sake of the lover. Kahit alam niyang mali. Ganyan ka-powerful ang emotions in making us disconnect our attitude to our social behaviors. Got that? And last one, number three. Another reason why our attitude does not translate to our behaviors is because in the first place, we have a weak or a shaky attitude. Ibig sabihin lang yan, hindi tayo ganun kakumbinsido na tama yung attitude natin. Hindi solid. Going back to my illustration, kung anong itsura ng attitude, halimbawa, naniniwala ka, na, naniniwala ka sa stand ng isang social issue. Ito yon. This is how you see a certain social issue. The thing is, bakit hindi ito nagiging social behavior? Kasi yung justifications mo for that view, hindi ganun katibay, hindi ganun kasolid, hindi ganun karami yung evidence, hindi ka ganun ka kakonvince. Like, naniniwala ka sa stand na to kasi yun din, yun din kasi yung reason ng mama mo. Naniniwala ka sa stand na to kasi yun yung stand ng kapitbahay mo. Naniniwala ka sa stand na to kasi yan yung uso na stand sa society ngayon. Halos lahat namang ta ng, ng tao yan ang paniniwala eh. Kaya nakibandwagon effect ka. Yun na rin yung paniniwala mo. These are very weak reasons to justify your attitude. According to studies, these kinds of attitudes are the ones that are less likely to be translated to social behaviors. Let me demonstrate this principle. No, again, my example here is biblical. Let's talk about the fall of man. The first time human beings disobeyed God. Alam niyo naman yung story nyan, no? In the book of Genesis, ang lakas-lakas ng attitude ni Eve that she should not eat the fruit from the tree of the knowledge of good and evil. Right? Talagang yun ang paniniwala niya. Yun yung stand niya. Mali. Ang kainin ang prutas from that tree. But here comes the serpent. For some reason, alam niya yung, alam niya yung principle na to. Ewan ko lang kung psych major ang serpent. But he knows that one way to change this attitude or to, to disconnect Eve's attitude to her behavior is to weaken her attitude on this papahinain niya Papahinain niya yung attitude ni Eve na mali ang kainin yung prutas. And how does the serpent do that? Oh. If you read the book of Genesis, ang unang ginawa ng serpent was to question the attitude of Eve. Did God really say you must not eat from any tree in the garden? Did he really say that? That was his first attempt to shake the attitude of Eve. Baka naman hindi niya talaga sinabi. Baka naman mali lang yung pagkakaintindi mo. Something like that in the popular language. Now in fairness to Eve in verse 2, she fought back. Na sustain naman niya yung attitude niya, no? So he corrected the serpent and then she summarized what God said. But the serpent does not give up. Anong ginawa niya? Meron pa siyang second attempt to shake, to question the attitude of Eve. you will not certainly die the serpent said for god knows that when you eat from it your eyes will be opened and you will be like god knowing good and evil that was the second attempt to shake eve's attitude and because of that ano nangyari yung attitude the eve going back to that diagram the attitude of eve humina nagcrumble nagshake yung foundation ng attitude niya kaya ano nangyari? Fast forward, yung social behavior niya is now disconnected from her attitude that it's wrong to eat the fruit. Kaya ang ending kinuha niya yung prutas, kinain niya, binigay niya sa asawa niya. Now the serpent was successful in disconnecting her attitude from her behavior. Kaya ang lesson dito in connection to Eve, no? Casting doubt is one sure way to disconnect a person's attitude to his or her behavior. Sa Tagalog, nakakahina ng paniniwala ang pagdududa. Kaya yung mga principles natin sa buhay na pinangahawakan, the moment na nagduda tayo sa validity ng mga attitudes natin, then tumataas yung chance that we will disconnect our social behaviors to those attitudes we end up being hypocrites we end up being plastics diba yan yung tawag sa mga taong hindi connected ang attitude sa behavior eh kaya tayo nagiging plastic kaya tayo nagiging hipokrito because we begin to doubt the attitudes that we have all right So those are the three reasons why attitudes are not translated to behaviors. Now, in closing, I want to share with you two applications in connection to this lecture. Eh, ano ngayon? What are the good things that we can do? Knowing the fact that our attitudes shape our social behaviors. Number one, sana makita ninyo yung kahalagahan na mag-develop tayo ng healthy social attitudes. Why? Because healthy social attitudes lead to positive social behaviors which is what we want if we want mental life to improve kinakailangan paligiran tayo ng mga tao na gumagawa ng mga positive social behaviors and it starts with healthy social attitudes got that again the principle is attitudes or social behaviors come from attitudes therefore if we want good social behaviors we start with good attitudes like what ano ba yung mga healthy social attitudes na dapat lahat ng tao starts with this attitudes? It is good to help others. Maganda yan. It is important to obey laws. We should love our fellow human beings. We are created in the image of God. Imagine if all people ganyan yung attitudes. Anong translation yan sa everyday social behaviors? I want you to picture it. My hypothesis is most social behaviors will be positive. Maraming mga magagandang behaviors ang mangyayari in our everyday life if people will only hold on to these very healthy social attitudes. Now, unfortunately, in our society today, mukhang hindi na uso yung mga ganyang healthy social attitudes because of the self-love movement. Alam nyo na yan, yung self-love movement, wherein the priority is, ang katuruan ng culture natin is, we should love ourselves number one, and the ultimate goal in life is to be happy. At yung self-love movement, nakikreate ng mga social attitudes that are in contrast, in opposite of these healthy social attitudes, such as the following. I deserve to be happy. I deserve to have the best. Take me or leave me. I am what I am. I define my own reality. I do what I want. Na wag na tayo mag dito no kung kung tama ba to o mali kung naniniwala ka dito or hindi for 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 If you believe that these are correct, then be my guest. But I want to focus more on the effect of this social attitudes. Maging honest kayo. Just close your eyes and imagine if all people in our society will translate these attitudes to certain social behaviors. What would it be? Anong klase ng mga social behaviors yung lalabas kapag yung mga behaviors niya nanggaling sa mga ganitong social attitudes? Do you see good behaviors being done? You just picture it on your own. All right. Number two. We can change attitude to modify undesirable social behaviors. This is one of the things that we want to happen, no? As social psychologists, gusto nating ma-improve yung mga social behaviors. Palitan yung mga pangit na social behaviors na maging maganda. And again, given the framework that attitudes shape our social behaviors, ano ang dapat natin gawin? Palitan yung attitude. Negative attitude leads to negative social behaviors. Therefore, how do you change the negative social behaviors? You change the negative attitude to become positive. Kapag naging successful ka in doing that, then the negative social behaviors will follow. Magiging positive then. Maliwanag. Negative attitude leads to negative social behaviors. You change that attitude to positive, social behaviors also becomes positive. Right? Now, a concrete example where people attempt to do this would be yung mga nasa cigarette boxes. Bakit sa tingin nyo, ginawang batas na dapat pang nagbebenta ng box ng sigarilyo, may mga pictures na ganyan. Nagpapakita ng mga tao na nagkasakit because of smoking. This is an attempt to change people's social behaviors. Yan. Di ba? Ano yung social behaviors sa gusto ng, gustong palitan ng government that people should smoke less or ideally stop smoking? O, e eh, paano nila gagawin yon? I-a-atake, i-change nila yung attitude ng mga tao towards smoking. The assumption is, the reason why these people are smoking is because yung attitude nila about smoking is very positive. 'di diba? Na masarap ang mag-smoking, mabuti ang mag-smoking, okay lang ang mag-smoke. So by doing this, oh, anong ginagawa? I-i-change, change, change nito yung attitude ng mga attitude ng mga tao towards smoking. At kapag naging successful yan, naging natakot na sila sa smoking because of these images, translation, they will stop smoking. They will smoke less. Yun yung agenda ng batas na yan. Pero the question now is, effective ba yung ganyang strategy in modifying smoking behaviors. And if your answer is no, pause the video and think, reflect. What would be a better strategy in changing people's attitude to smoking para mahinto nila yung smoking. Kung hindi yan effective, think of other strategies that we can do. All right? So, yun yung dalawang applications natin. No? Again, ano yung number one? First application, mag-develop tayo ng mga positive attitudes that will lead to positive social behaviors. And number two, paano papalit papalitan yung negative social behaviors by changing a person's attitude. So, in summary, these are the big ideas that we discussed for today. Number one, attitudes create social behaviors. Kung gusto mong maintindihan, bakit ang isang tao, ginagawa niya yung mga social behaviors na yan, bakit siya pala mura, bakit siya pala sigarilyo, bakit siya pala sugal, you check on the person's attitude on those behaviors. Number two, hindi lagi nagtatranslate ang attitude sa social behaviors. Merong mga factors kung bakit ang tao nagiging plastic, nagiging hipokrito. Hindi ginagawa yung mga bagay na pinaniniwalaan niya. So if you want to be less hypocrite, if you want to be less plastic, what do we do? We get rid of those factors. Dapat walang iistorbo between your attitude and your social behaviors. And last one, number three, you change social behaviors by changing a person's attitude or develop positive attitudes. If we want social behaviors to improve. Alright? So, yan yung ating maikling lecture on attitudes and behaviors. If you have any questions, comments, ilagay nyo lang dyan sa comment section. Sana marami kayo natutunan. Sir Howard here. Until next time, God bless everyone. Bye-bye.